Araling Palipunan 10 Suliranin sa Solid Waste Ang suliranin sa basura ay talamak sa buong daigdig. Simula noong 1760, lubhang tumaas ang koleksyon ng mga basura bunga ng revolusyong industrial. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na lumalala ang suliranin na ito bunga ng patuloy na mga inovasyon sa teknolohiya. Ang kultura ng mga Pilipino ay isang salik sa suliranin ng basura sa ating bansa. Paramihan sa mga Pilipino ay hindi marunong maghiwalay at magtapon ng mga basura sa tamang lugar. Hindi rin tumutupad ang ibas ang iba sa mga batas na nangangalaga sa kalikasan katulad ng Batas Republika 9003 o mas kilala bilang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang RA-9003 ay batas na nagsasaad ng mga alituntunin sa wastong pamamahala ng basura, pagpapalaganap ng kalaman sa wastong paggamit ng likasyaman at pagpapatupad ng mga programang nakatoon sa pakikisan ng bawat mamamayan upang mabawasan ang basurang agad lamang tinatapon. Layunin nito na maipaliwanag ang binipisyo ng pagkakaroon ng pasilidad sa bawat lugar na maaaring pag ng balik materyales o lugar para iproseso ang mga ito. Ano ba ang solid waste? Ito ay mga basura na nagdudulot ng pagkasira at ng kapaligiran na kinabibilangan ng mga plastik, papel, mga pagkaing na tira, mga kemikal at iba pa. Ang pagsesegregate ng mga solid waste ay bahagi ng programang Solid Waste Management. Ang hindi tamang pagsesegregate ng solid waste ay maaaring makasama sa atin. Upang mas mapamahalaan ang mga basura, isinasaad sa RA9003 ang pagkakaroon ng Materials Recovery Facility o MRF sa bawat parangay. Ang MRF ay isang lugar o pasilidad na kung saan dinadala ang mga basura. Mula sa mga taahanan upang pansamantalang ilagak ang mga dinabubulok at gawing pataba ang mga nabubulok. Sa pamamagitan ng MRF nalalaman ang kahalaga ng bawat basura kaya nababawasan na rin ang dinadala sa mga dumpsite o landfill. Ano ang mga makakalikasang pamamaraan ng pamamahala sa basura na siyang adhikain ng RA 9003? 1. Pangangalaga sa kalusugan ng publiko at kapaligiran. 2. Paggamit ng mga makakalikasang pamamaraan, pangangalaga sa ng likas yaman. 3. Pag-iwas o pagbawas sa pagtatapon gaya ng pag-compost, recycle, pagbalik gamit, pagbawi, proseso ng green charcoal at iba pa bago ang koleksyon treatment at pagtapon 4 maayos na paghihiwalay koleksyon pagbiyahe pag-imbak treatment at pagtapon ng basura ng hindi gumagamit ng incineration o pagsusunog 5 Pananaliksik at pagpapaunlad 6 partisipasyon ng pribadong sektor 7 pagpapanatili sa pangunahing pagpapatupad at responsibilidad ng mga pamahalang lokal sa pakikipagtulungan ng pamahalang pambansa, ibang pamahalang lokal, NGOs at pribadong sektor. 8. Ang publikong partisipasyon. At 9. Edukasyon. Meron ka bang mga katanungan?